Hi dear, welcome back to my channel. Before I start the video, meron nga po pala tayong giveaway, a brand new phone with earphone, charger, phone case, and SIM card, plus 4,000 cash load. All the mechanics is on the description. If you want to join, like, comment, share, and subscribe. So for today's video, this is the Givvy app. You can download on your Play Store. So how you can earn extra income from this Givvy app. So Givvy app is very legit app and still paying pa rin po. So, na-review na natin to on my previous vlog. Yan. So, maraming beses na rin po ako nakapag-cash out dito sa Givvy app. So, as you can see, meron na tayo dito 9,986 coins, and then yung mga coins na yan meron siyang equivalent na USD dollar. So makikita nyo yung sinasabi kong coins dito sa pinakataas, and then meron siyang updated na ulit, pinalik ulit nila tong raffle nila. So sasalihan lang natin itong mga daily raffle nila na pwede tayong manalo ng 20 USD dollar, 30 USD dollar, 50 USD dollars, and mamaya papakita ko rin sa inyo yung mga proof of payment na na-earn ko dito sa Givvy app. Yan. So kung gusto niyo sumali sa mga raffle nila para manalo tayo ng 1,000 USD dollar, 100 USD dollar, so kailangan nyong i-click yung join for free para makasali kayo, and then may lalabas na advertise. So after watching the video ads, 3 seconds lang naman yon, and then X nyo lang siya. So kailangan ma-click nyo yung X, and then ma-watch nyo yung video ads para makasali kayo sa mga raffle. And also meron din sila mga survey dito para you can earn 20 to 2,000 coins. So ang kailangan nyo lang dito is magka-earn ng maraming coins, ng Givvy coins ang tawag nila dito. At yung Givvy coins na yon, pwede natin siyang i-convert into a real money. So pwede kayo makapag-cash out dito via in your PayPal. So kailangan natin na via PayPal, pwede natin siyang i-cash out through your gcash. So pwede nyo siyang i-transfer. So yan, marami naman silang mga raffle na giveaway dito. So binalik nila itong mga ganitong join for free, join for free. Click nyo lang yung join for free. Then after watching, clicking the join for free, may lalabas na advertise, and then pwede na kayong makasali sa kanilang mga raffle. At mayroon may mga timer kung kailan dinodraw yung kanilang mga giveaway. And then kailangan din natin ditong i-click yung mga treasure, kasi yung mga treasure name nagbibigay sila ng coins sa daily check-in para maka-earn kayo ng mga points. So the more na everyday kayo nagdi-daily check-in, the more na mas makaka-earn kayo ng maraming mga Givvy coins. So meron din sila dito mga, you can also invite your friends. So optional naman ang pag-invite ng friends, pero may binibigay din sila dito mga coins. So the more na mas marami kayong ma-invite na friends, the more na marami kayong ma-collect na coins. And then ito yung mga games nila, memory. Ito yung mga memory. So madali lang naman siya, i-click nyo lang naman yan para makapag-earn kayo ng coins or ng points. And tic-tac-toe, calculate task. So may mga daily task sila dito. They will give you 10 to 10,000 coins. So kaya ako nakakakuha ng maraming mga coins kasi naglalaro ako ng mga memory, tic-tac-toe, and daily check-in. At kung gusto nyo makapag-cash out, click nyo lang yung withdraw nyo dito para makakapag-cash out kayo. So kailangan nyo munang i-convert yung mga coins niyo into USD dollars. So i-click nyo yung converter dito. So kailangan yung Givvy coins niyo is kung ano equivalent doon sa pinakataas ng coins niyo. At yan. So Givvy coins, that's equivalent to 0.01 USD dollar. So 9,991, so 9,880, yan, pwede na yan. So USD 0.76, and then convert. Click nyo lang yung convert, and then use our, ayun, successfully converted your Givvy coins to the chosen currency. So great. So pwede na kayo mag-withdraw. Pero kailangan dito para maka-withdraw kayo is 0.99 USD dollar. So ang cash out nyo dito is 3 days cash out. Pero sa akin pumapasok sa akin after 1 day. So pwede yung inyong payout sa Coinbase, PayPal, or Binance. So PayPal po yung ginagamit ko dito. At kung nakapag-cash out kayo, may receive kayong email at sasabihin sa inyo na Givvy Ltd has sent you 2.21 USD dollars. So this is my previous proof of payments from Givvy app.
So, I hope may natutunan kayo dito sa video na yan. Kung hindi nyo pa download nyo na to and you can earn extra income from this Givvy app. You can watch all my videos o sa my previous video about dito sa Givvy app. Puntahan nyo lang ang aking playlist and then makikita nyo about my Givvy reviews. Okay, at kung gusto nyo pa ng mga ibang mga pagkakakitaan, you can also visit or watch my previous videos. Alright, so hanggang dito lang ang video na ito. Thank you so much again for watching. Until next time, bye guys!